aming mga buhay, Panginoong Hesus. Narito kami, Panginoong Hesus, na iyong mga anak, na iyong lubos, na pinagpala, Panginoong Hesus, na lahat ng mga bagay na mayroon kami, ito ay iyong biyaya sa aming mga buhay, Panginoong Hesus, at sa pangkahalatang panalangin ng aming minamahal at ginagalang na Ebanghelista, Pastor Willis. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Even praise the Lord. At lahat po ng pinagpala ay sumigaw ng praise the Lord. Amen. Tayo po natin tumayo. Mga minamahal bilang paggalang sa salita ng Diyos. Dahil natin po minamahal mangaral. Ating beloved preacher, Brother Buboy Nier. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. God bless you, beloved Brother Jones, our beloved elder. Let us pray. O budagilan mo pagpala naming Diyos sa manamin sa langit, ang pinapakabait at pinakamamahal na Jesus. Muli, sa maghapon, aming tao sa puso at marubdob na pagpapasalamat, paglalangati, pagsamba, ay aming pinapabot sa iyo sa dakilang pribilehiyo na pinagkaloob sa amin upang sama-samang sasamba sa Espiritu at katotohanan. Maraming salamat sa paglangis mo sa nanang yugtun, mananagawa yung sinagawa, mga Panginoon, ang mga papuring awit namin alay, ang mga patutuo namin napakinggan, ang kagilagilala sa nagawa mo sa buhay ng mga iyong tinubos, ang mga awitin ng mga awit na patuloy mong ipinadama sa amin, napakatamis na presensya. At sa pagbibigay na patuloy, hallelujah, isinagawa, patuloy na sinusunod ng lahat ng mga anak, ang pagbibigay ng may katapatan. Maraming salamat, O Diyos, sa pangunawa at kaisipan na patuloy pinaglup sa amin. At narito muli kami sa pag-aalim ng salita, ngunit kami munang lahat ay naniklukod sa pangkalahatang panalangin ng iyong propeta, our dearly beloved Pastor Will Estrada Almeida. Humingi kami ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawang mga pagkakamali at pagkakasala. Linisin mo kami sa aming mga karumihan, buksan ang mga pangunawa at kaisipan na maintindihan namin yung pangungusap sa araw na ito
Pawiin mo ang antok, ang lahat ng uri ng mga hadlang sa aming kalagitnaan. Umaasa kami malapay, samahan mo kami sa pag-aari ng mga salita. Langisan niyo po yung mga salita, pati po ibang lingkod sa ganang aking wala po magagawa. We bind the power of darkness, demons of hindrances, doubts and unbelief, and took us out in the mighty name of Jesus, and anoint thy word, O Lord. Amen and amen. See, hallelujah, praise the Lord. Sabay-sabay mo minamahal, wala na sa tuno. Sumigaw tayo ng malakas, hallelujah, praise the Lord. Makabalik po tayo sa ating mga upuan mo minamahal. Sabi ng propeta ng Diyos, ang pagpapalakpak, ang pagsigaw ng hallelujah, praise the Lord, ay katumbas daw po yan, maminamahal, ng 1,000,000 times na pagpupuri sa mahal na Panginoon. Kaya kung kayo'y inaantok, kung kayo'y medyo dinapuan yung pilikmata ng antok, iwagayway ang kamay, ipalakpak ang kamay, sumingaw ng hallelujah, praise the Lord, tatakas ang masamang espiritu sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Praise the Lord. Huwag yun yung pabayaan maminamahal, linggong-linggo hindi naman overnight. Kanina pa yung mga tumatayo dito, pumalakpak tayo, magsabi ng praise the Lord, tayo po dyan parang lalata-latang gulay. Hindi tayo lugi at talunan, kaya narito tayo para ipagbuni ang kapangyarihan ng Panginoon sa ating buhay. Amen. Amen. Ano na ang ginagawa natin? Narito na po tayo sa pag-aaral ng salita ng Diyos. Iwanan muna natin lahat ng ating mga ginagawa, mga bata. Dito po tayo sa harapan. Amen. At mahalaga ang palaging alerto tayo sa ating mga pinag-aaralan. We give double honor and respect to the man of God, our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda. And we always remember and cherish the blessed memories and teachings na ating beloved Mama Dear, Assistant Pastor Lina C. Almeda, at sa kanilang butihing mga anak, mga apong manugang, magandang hapon po. At sa lahat ng ating beloved pastoral workers, elders of the church, beloved visitors, welcome po kayo sa lingguhang gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Sa ating minamahal mga kapatiran, sa ating live webcast viewers sa YouTube at Facebook, magandang hapon na po, araw, gabi, anumang oras sa inyong kinalalagyan. Hallelujah! At ang pinakamataas na papuri, pagsamba, pagluwalhati ay nauuko lamang sa ating nag-isang Diyos, ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Palakpakan po muna natin muli ang ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord! Praise the Lord! Sa hapong ito, maminamahal, open your Bible in the book of 2 Timothy, chapter 4, verses 1 to 5. Ating pag-usapan, maminamahal, itong pinangungusap na mga talata sa ating minamahal at kagalang-galang na ebanghelista, ating mahal na pastor. At ito po'y pag-remind sa atin, magre-remind sa atin, ano pong klaseng pananampalataya mayroon tayo at sino po ang itinalaga dito ng ating minamahal, ating pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Dahil ang pangangaral ng salita ng Diyos minamahal sa tuwing tayo nagkakatipon, may kasama na po itong kapangyarihan, pangungusap ng maayos, pero ang lahat minamahal parang tila baga dumaraan lamang sa kabilang tainga yung kanilang napapakinggan. Isa-isahin po natin itong balangkasin dahil napakahalaga ang mga talata. Kindly, diretso sa Tagalog. Praise the Lord. Amen. Dito po sa aklat ng ikalawang Timoteo, ang kabanatay 4, ang talatay 1 hanggang 5, ipinagbibiling ko sa iyo sa paningin ng Diyos at ni Kristo Jesus na siyang huhukom sa mga buhay at sa mga patay, sa pamamagitan ng kanyang pagpapakita at sa kanyang kaharian. Ipangaral mo ang salita, magsikap ka sa kapanahunan at sa di kapanahunan, sumawata ka, sumaway ka,
mangaral ka na may buong pagpapahinuhod at pagtuturo, sapagkat darating ang panahon na hindi nila titiisin ang magaling na aral, kundi pagkakaroon nila ng katinang tainga, at magsisipagbunton sila sa kanilang sarili ng mga gurong ayon sa kanilang sariling mga masasamang pita, at ihihiwalay sa katotohanan ang kanilang mga tainga at mga ibabaling sa katha. Ngunit ikaw ay magpigil sa lahat ng mga bagay, magtiis ka ng mga kahirapan, gawin mo ang gawa ng ibanghilista, ganapin mo ang iyong ministeryo. Amen. Pagpalain po naman ng Panginoon ang kanyang mga salita na ating binasa. Ibalik natin sa tris, maminamahal. Ito, maminamahal, ay napakahalaga. Sinabi nito, for the time will come whom they will not endure sound doctrine, but after their own lust shall they heap to themselves teachers having itching ears. Sa 4, and they shall turn away their ears from the truth, and shall be turned unto fables. Ito, maminamahal, ay masidhi na pangungusap ng mahal na Panginoon bago simulan ng ating minamahal at kagalang-galang na ebangelista, minamahal na pastor, ang kanyang napakabigat na katawagan upang pangasiwaan, pangunahan, itatag ang Iglesia ng Diyos, maminamahal, way back 1975, ang The Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ngayon, maminamahal, sa tinagal-tagal na taon sa pangangaral ng ating mahal na pastor, narinig natin na lahat ng kanyang turo, lahat ng kanyang sinasabi, ayon sa ating binabasa sa kanyang mga salita, sa mga salita ng ating mahal na Panginoon, it come to pass. Nangyayari lahat. Hindi haka-haka, hindi sabi-sabi, hindi, ang sabi nga rito, feeble-minded. Mga sali-salita, maminamahal na walang katotohanan. Ito patuloy ang pinaniniwalaan. Ito patuloy, maminamahal, ang tinatangkilik. Ang sabi ng banal na kasulatan, ipaalam ninyo lahat, magmula sa ating mahal na pastor, ang kanyang napangangaralan. Sa kasalukuyan, ang sabi na sa 1, ibalik natin ang basa sa 1, I charge thee therefore before God and the Lord Jesus Christ, who shall judge the quick and the dead at his appearing and his kingdom. Preach the word, be instant in season, out of season, reprobe, rebuke, exhort with all long-suffering and doctrine. Mula nung ako ipinanganak sa ministeryong ito, maminamahal, nakita ko ang ating mahal na pastor kung ano ang kanyang ginagawa. Ano ang kanyang ipinapangaral? Kapag nagpupuri, maminamahal, halos hindi na matutulog sa kapupuri. Yung pala'y pag-iipon ng kapangyarihan, ang pag-aayuno, ilang beses nagpo 40 days, inaabot pa, maminamahal, ang 90 days. Mayroon pang mahigit 100 araw without food, tubig lang. Itong ginagawa ng ating mahal na ebangelista, maminamahal, ay para pala puhunanan ang kanyang banal na iglesia na hindi tayo titingin sa mga mangangaral, maminamahal, na ngayon, hallelujah, sa karamihan ng mga mananampalataya, kanila nang tinitingnan yung mga mangangaral. Magaling ito mangaral, kaya dito ako. Dito, matutunan ko lahat. Ang sabi po ng banal na kasulatan, hallelujah, ang pangangaral ng totoong mangangaral magmula sa ating mahal na ebangelista, hindi sa magagandang pananalita, kung hindi ay ito'y nilalakipan ng kapangyarihan. May pruiba, may ebidensya. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Kaya, sa madaling salita, kanyang pinangangasiwaan, binabantayan ang kawan na ipinagkatiwala sa kanya ng mahal na Panginoon. Kaya siya ay nagre-rebuke, siya ay nagtutuwid, siya ay nagtuturo, lahat ng bagay ay kanyang ginampanan. Nasaan ngayon ang mga magagandang manalita?
Nasaan ngayon ang magandang mga ngaral? Hanggang salita lang, walang pruiba, walang ebidensya. Hindi sumisiksik sa ating puso ang mga ipinapangaral. Pero dito, maminamahal, hallelujah, tandang-tanda ko pa, maminamahal, hallelujah, kapag sinabi ng malapastor, maminamahal, para hindi kayo antukin, para kapag nandito ka sa gawain, magiging aktibo ka. Kapag nakapuntos ang mahal na Panginoon, huwag ka na mag-antay na papapalakpakin ka pa ng mga mangangaral. Pumalakpak ka, sumigaw ka ng praise the Lord, mag-hallelujah ka, mag-amen ka. Dahil lahat ng ginagawa natin dito, tinitrain tayo ng mahal na Panginoon. At gusto na ating malaybanghelista makita ang kanyang mga anak. Nandito nga kami, nandiyan nga ang ating mahal na pastor, nandiyan nga ang mga tumatayo sa pulpito. Hindi ka halos makakilos sa iyong kinalalagyan. Hindi ka marunong pumalakpak. Hindi ka makataas ng kamay. Ano kaya kung kayo na lang sa bahay ninyo? Nagagawa pa kaya ninyo na kapag kayo'y may grabing problema, may grabing suliranin, makapag-rebuke sa oras ng kagipitan, sa oras ng kayo nasa panganib? Baka magtago na kayo. Baka tayo minamahalay, wala na, lulutay-lutay na. Pero yung mga Kristiyano aktibo, kunting kibot lang yan, hallelujah, in Jesus' name, hallelujah, praise the Lord. Pag ikaw pala ay palaging ang language mo, itong tinuro ng ibanghilista, ng pastor, ng totoong propeta, ng totoong guro, kapag ito pala ay iyong gagawin, maminamahal, sabi mismo ng ating mahal ibanghilista, milya-milyang layo ang mamasamang espiritu. Halina, lumulukob sa iyo, aalis yan, talagang kakaripas ng takbo yan. Kapag ikay magre-rebuke, kapag ikay palagi nag-hallelujah, praise the Lord. Nagmumura ka. Palitan mo yan ng hallelujah, praise the Lord. Mawawala ang pagmumura. Kaya nga ang sabi ng ating mga pastor, hallelujah, ipangaral. Kapag tayo naitutuwid, kapag tayo natuturuan, tumanggap tayo. Dahil kung hindi tayo natuturuan, hindi tayo maitutuwid, akala natin tama ng ating ginagawa. Bakit punong-puno tayo ng mga karamdaman bago tayo lumapit sa gawain ng Malang Panginoon? Punong-puno tayo ng mga problema. Paano malulutas ang ating mga problema? Kami maminamahal na sumusunod, tayong ginagawa ang sinasabi ng ating malaybanghelista, nakinabang kami, nakinabang tayo, ang mga kanser ay pinagaling ng Malang Panginoon, ang mga bulag nakakakita, ang mga pilay nakakalakad, ang mga kitungin nilinis, ating mga problema, nilulutas ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord! So, mayroon palang pakinabang. Kapag hindi po tayo susunod, sinabi ng Acts, chapter 3, basa po, makinig kayo, sinabi po ng Acts, chapter 3, verse 22 and 23, makinig kayong mainam, dahil itong aking sinasabi, ito yung mga salita na galing sa propeta ng Diyos. Amen? Amen? Ito yung mga salita, maminamahal, na ipinangungusap ng mahal na Panginoon sa ating mahal na ibanghilista na ipapagawa sa atin. Kapag hindi ka raw gagawa dito, basahin natin kung anong sinabi ng mga talatang ito. Kindly, praise the Lord. Subaybayan ninyo at huwag kayong matulog para tayo pagpalain. Amen? Kindly. Dito po sa aklat po ng mga gawa, kabanata ay 3, talatay 22 hanggang 23. Ito po ang nakasulat. Tunay na sinabi ni Moses, ang Panginoong Diyos ay magtitindig sa inyo ng isang propetang gaya ko mula sa gitna ng inyong mga kapatid. Siya ang inyong pakinggan sa lahat ng mga bagay na sa inyo'y sasalitain niya. At mangyayari na ang bawat kaluluwa na hindi makinig sa propetang yaon ay pupuksaing lubos mula sa gitna ng bayan. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Ayan, maminamahal, hindi natin salita yan. Salita ng mahal na Panginoon, pinangungusap sa atin na lahat ng sinabi ng ating mahal na pastor, ng kanyang propeta, na ngayon, maminamahal, lahat ng mga mangangaral. Tuloy, maminamahal, talagang tayo po'y nagtataka. Bakit yung iba pang mga mangangaral ang ating sinusubaybayan, ating sinusundan? Samantalang maliwanag ito. Ikaw ba talaga ay taga Jesus Miracle Crusade International Ministry? Na bakit ikaw ay naghanap pa ng ibang mangangaral? Nang sabi dito, maminamahal, kapag hindi ka makikinig sa itinalaga ng Diyos
na propeta para ikaw ay pangangasiwaan, ikay pangunahan, hallelujah, na sinabi niya sa Jeremiah 3:15, magtatalaga siya, hallelujah, ng pastor upang kakalinga sa iyong kaluluwa, upang ikaw ay turuan, hallelujah, na huwag kang mapahamak, amen. Everybody shout, praise the Lord. Kapag ikay nakikinig sa propetang ito, pagpapalain ka. Pero kapag hindi, ang sabi rito, pupuksain ka. Isang araw, maminamahal, may isang pastor, nagtatanong, pastor ng UPC, Pastor Birmoy. Sabi ng pastor na ito, mahal na Panginoon, ang Jesus Miracle Crusade International Ministry ba talaga ay nasa katotohanan? Si Pastor Almeida ba talaga ay iyong tinawag na pastor para mga siwa ng kawan mo? Na naginip siya, maminamahal. Sino kakilala? Pastor ng UPC ito. Maminamahal. Na naginip si Pastor Birmoy. Fasting siya ng 3 days. Hallelujah. Na naginip siya, maminamahal. Pinakyat na Panginoon ang ating minamahal, kinagalang na pastor, kagalang-galang na ebangelista. Pinakyat doon sa hagdanan na puro ginto. Pagdating doon, maminamahal, sa taas, inabot ng mahal na Panginoon yung napakalaking aklat. Inabot sa ating mahal na ebangelista, sa ating kagalang-galang na pastor, maminamahal. Hallelujah! Ang sabi ng pastor na ito, anong ibig sabihin, mahal na Panginoon? Yung aklat ng buhay, mga minamahal, wala pong pangalan. Nagtaka siya, nag-isip siya, bakit, mahal na Panginoon? Bakit? Ang aklat ng buhay, ang aklat ibinigay ng mahal na Panginoon sa ating mahal na ebangelista. Ang ibig sabihin, sa ating kapanahunan, maminamahal, wala ng ibang pastor, wala ng ibang propeta na kanyang pagkatiwalaan na sino man ang kanyang ipananalangin, sino man ang pumasok sa tunay ng tinatag na iglesia, tinatag ng ating mahal na Panginoon Jesucristo, ang ating mahal na pastor ng pinapasulat sa mga pangalan na yan. Saan ka? Grabe, maminamahal, hindi makapaniwala ang pastor. Umiyak. Ang sabi niya, maminamahal, hallelujah, totoo nga, hallelujah, tinawag mo ang mahal na ebangelista, ang kagalang-galang na ebangelista, ang kagalang-galang na pastor, Wildy Estrada Almeida, na para mga siwa sa banal na iglesia, ang The Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ngayon, maminamahal, andito na tayo. Mayroon pa ba tayong ibang paniniwalaan? Mayroon pa ba tayong ibang iisipin na magsasabi sa atin? Alam natin ang ating kinalagyang iglesia, ang ating kinalagyang pananampalataya ay pinangasiwaan, Diyos mismo ang tumawag. Yung una nating binasang mga talata, ang sabi ng ating malapay nun, gawin mo ang ginagawa ng ebangelista, patunayan mo ang iyong gawa. Sinong patunay sa gawa ng ating mahal na ebangelista? Ikaw at ako na narito, sumasamba tuwing Miyerkules, Biyernes at Linggo, na dati-rati mga pusakal na mamamatay tao, dati-rati maminamahal mga kriminal, dati-rati puspos sa kadiliman, hallelujah, mga drug addict, amen, amen. Tayo ang proiba, tayong ebidensya, amen. Ngayon, ba't hindi natin ginagawa ang sinabi nating mahal na pastor? Huwag tayong mag-absent sa kanyang banal na gawain. Sabi ng Hebrew 10, 25, 26, 27, kung sadyain mo ang hindi pagdalo sa gawain ng mahal na Panginoon, wala ng Kristo pang ipapako sa krus. Hindi na babalik ang mahal na Panginoon para ikaw ay kanya na namang tubusin. Tapos ka lang tinubos. Ang iyong gawin ay pumunta ka na lamang dito sa gawain tuwing Miyerkules, tuwing Biyernes, overnight prayer, magdamag, at tuwing Linggo. Ipagtrabaho mo na lamang yan. Dahil kung hindi mo gagawin yan, sinabi yan sa propeta ng Diyos, sinabi yan sa mga salita ng mga Panginoon. Nang sabi ng ating binasa mga talata, kapag hindi mo pinakikinggan ang propeta niya, mapapahama ka. Ngayon, maminamahal, mayroon ba tayong tinuturo ditong lihis sa mga sinasabi ng banal na kasulatan? Ang sabi ng Mateo 28:19, go ye into all the world and preach the gospel. Anong ginawa ng ating mga ebangelista? Yung Abu Sayyaf,
na talagang will known. Grabe pa, nanguha pa ng 21 sipada ng hostages. Walang takot, walang dala, kundi ang Biblia. May dala sila, pasalubong, ilang sakong bigas, para maniwala pagdating hindi magugutuman yung mga Abu Sayyaf kapag mangaral ang ating mahal evangelista doon, ating mahal pastor. Nagdala sila ng bigas doon, sako-sako, para may makain, para habang mangangaral, magkrusada doon sa Abu Sayyaf, doon sa Hulo-Sulo, ang ating mahal evangelista. Ang dami pong pumunta doon para mangaral. May pari. Si Father Gallardo. Nabalitaan na lang, nilaplapan, yung pong kanyang paa, yung pangyapak, tinanggalan, nilagyan ng asin, pinalakad sa kung saan sa dagat o sa buhanginan. Nasumpungan lang nila, patay. Maraming mga ibang religious group doon. Klase-klase, pumunta. Walang nakabalik, lahat, pinugutan ng ulo, patay. Pero ang ating mahal evangelista, nung siya'y mangaral doon, hallelujah, anong sabi ni Commander Robot? Kapag nagsasalita at nag-hallelujah na, mga hallelujah, ang grupo ni Evangelista Wilde Estrada Almeida, kumakalma ang aking puso, nawala ang aking nervyos, gumagaan ang aking pakiramdam. Hallelujah! Pag nagpupuri, kasama na si Commander Robot, nagpupuri doon. Ibig sabihin, maminamahal, hallelujah, ginawa ng ating mahal evangelista ang kanyang tungkulin, ipangaral. Ngayon, maminamahal, tayo dito, mamaya basahin po natin yung aking sinabing talata. Ang sabi ng Biblia, tinawag tayo ng ating mahal na Panginoon dito sa ministeryong ito para tayo naman ngayon na sumusunod halos sa kalooban ng ating mahal na Panginoon ay magiging patutuo. Hallelujah! Sa ating minamahal na mga kababayan. Kaya nga, maminamahal, hallelujah, ang ating mga sarili, ang sabi po ng banal na kasulatan, ihandog natin na sariwa, buong hallelujah, Romans chapter 12 verse 1 and 2. Present your bodies a living sacrifice, holy and acceptable unto God, which is your reasonable service. Mag-iba kayo ng inyong kaisipan. Huwag kayong kaisa sa kaisipan ng mundong ito. Dahil ang kaisipan ng mundong ito, maminamahal, puro, hallelujah, salungat sa gusto ng ating mahal na Panginoon. Kaya nga, talagang grabe na ang kapahamakan. Grabe ang mga problema. Pabasahin muna natin ang mga talata. Kindly, praise the Lord. Yung una muna, yung nauna kanina. Aklat po ng Hebreo, Kabanatay 10, talatay 25 hanggang 27. Ito pong nakasulat. Na huwag nating pabayaan ang ating pagkakatipon na gaya ng ugali ng iba, kundi mangag-aralan sa isa't isa, at lalo na kung inyong namamalas na nalalapit na ang araw. Sapagkat kung ating sinasadya ang pagkakasala, pagkatapos na ating matanggap ang pagkakilala sa katotohanan, ay wala ng haing natitira pa tungkol sa mga kasalanan, kundi isang kakilakilabot na paghihintay sa paghuhukom at isang kabangisan ng apoy na lalamon sa mga kaaway. Dito po sa aklat po ng Mateo, kabanata po ay 28, talata po ay 19. Ito po ang nakasulat. Dahil dito, magsiyaon nga kayo at gawin ninyong mga alagad ang lahat ng mga bansa na sila'y inyong bautismuhan sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. At dito po sa aklat po ng Roma, kabanata po ay 12, talata po ay 1 hanggang 2, ito po ang nakasulat. Kaya nga mga kapatid, ipinamamanhik ko sa inyo, alang-alang sa mga kahabagan ng Diyos, na inyong iharap ang inyong mga katawan na isang haing buhay, banal, nakaaya-aya sa Diyos na siya ninyong katampatang pagsamba. At huwag kayong magsiyaon sa sanglibutang ito, kundi mag-iba kayo sa pamamagitan ng pagbabago ng inyong pag-iisip upang mapatunayan ninyo kung alin ang mabuti at kaaya-aya at lubos na kalooban ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya tingnan mo minamahal, napakasimple. Lahat po yan ay mga basic na mga turo ng ating dearly beloved pastor. Karamihan sa mga Kristiyano, inaayawan. Dahil tayo daw pala ay, baga sa hinihiruhan. Nilagyan ng lubid sa ilong. Pasundin tayo ng pasundin.
sa gusto natin. Hindi po. Kaya nga ang mahal na Panginoon ay naglagay ng tunay na pastor para tayo po ay pangalagaan. Na huwag tayong kung saan-saan na lamang hangin dalhin. Kung ano-ano na lamang aral dalhin. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Gusto ng ating mahal na ebanghelista, gusto ng ating mahal na Panginoon na manatili tayo sa ating kinalalagyan. Kaya kapag tayo po'y nasa wata, natuturuan, tayo po minamahal ay tinutuwid, sumunod lang tayo. Dahil ito po ang pangungusap ng ating mahal na Panginoon nang sabi po sa ating mahal na pastor, hallelujah, kanyang pipirpiktuhin ang kanyang iglesia para ito'y kanyang iharap sa mahal na Panginoon. Subok, walang dungis, walang kulubot, hallelujah, walang pagkakamali, walang pagkakasala, talagang pupuruhin niya tulad ng ginto para may katiyakan talaga ang iyong kaligtasan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya ibigay natin ang ating mga sarili, tunay na hain. Kapag tayo minamahal ay nagkakamali, andyan karakadaka ang paalala, andyan karakadaka ang pagtuturo. Huwag natin yung ikalungkot, huwag natin ikasama. Bakit sasama ang ating kalooban? Mahal ka ng ating mahal na Panginoon, kaya tinutuwid ka. Kapag hindi ka mahal, pababayaan ka. Itunay kang anak ng Diyos. Kaya tunay din ang kanyang pagtutuwid sa iyo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya, ang ating mahal na ebanghelista, laging nakabantay sa atin. Ang mahalaga sa kanya, ang sabi nga niya, salvation is the great matter of importance. Lagi nang binabanggit sa Biblia, lagi nang bukang bibig ng minamahal. Mga binata, nagpapaalam, mahal na Panginoon, susunod ako sa inyo, pero hayaan niyo po munang magpaalam ako sa aking mga magulang. Yung isang binata, sabi isang binata, mahal na Panginoon, susunod ako sa iyo, pero tika muna, mayroon akong patay. Ang mga magulang ko nandun, may patay kami, magulang ko patay. Pwede uwi muna ako para ang aking patay ay aking mailibing. Ang sabi ng mahal na Panginoon doon sa unang binata, mahalaga ang kaligtasan. Mahalaga ang paglilingkod sa mahal na Panginoon. Hayaan mo, hallelujah, na ang patay ay maglibing sa mga patay. Dahil walang nag-aararo na lumilingon sa likuran. Ang nag-aararo ay palaging nandun sa harapan para tuwid ang kanyang pag-aararo. Tayo na naglilingkod na sa ating mahal na Panginoon, lalo na mga manggagawa, ating mga katuwang ng mga beloved elders, hallelujah, mga mangangaral, magmula sa ating mahal na pastor, wala ng talikuran. Kahit ang ating mga magulang maminamahal, ilapit natin sila sa panan ng ating mahal na Panginoon. Dahil ito po ang pangungusap ng ating mahal na Panginoon sa ating mahal na ebanghelista. Mahalaga ang kaligtasan. Palakpakan po natin ating Diyos na buhay. Nasaan po natin masumpungan yan? Nasa Lucas. Lucas, kabanatang 9, talatang 59 hanggang 62. Kindly, pakibasa. Praise the Lord. Dito po sa aklat po ng Lucas, kabanata po ay 9, sa talata po ay 59 hanggang 62. Ito po ang nakasulat. At sinabi niya sa iba, sumunod ka sa akin. Datapwat siya nagsabi, Panginoon, tulutan mo muna akong makauwi at mailibing ko ang aking ama. Datapwat sinabi niya sa kanya, pabayaan mong ilibing ng mga patay ang kanilang sariling mga patay. Datapwat yumaon ka at ibalita mo ang kaharian ng Diyos. At ang iba na may nagsabi, susunod ako sa iyo, Panginoon. Datapwat pabayaan mo akong magpaalam muna sa mga kasangbahay ko. Tingnan niyo po, ha? Dalawa po yan. Yung isa, nagpaalam para maglibing sa kanilang loved ones na namatay. Yung pangalawa, magpaalam muna sa mga magulang. Ang sabi naman ng Panginoon, mahalaga ang kaligtasan. Mahalaga ang pagkakilala ninyo sa akin. Mahalaga ang pagkatawag ko sa inyo. Huwag na kayong mag-antay. Pagdating ng Miyerkules, alam mo, ang iyong katipan dito sa gawain. Pagtalo mo ang ating mahal na Panginoon, iwanan ang lahat ng ginagawa, dumalo. Ipakita mo sa ating mahal na Panginoon, siya nga ang una mong priority sa iyong buhay. Hallelujah!
karamihan ngayon maminamahal, may sakit lang ang mga magulang. Andun sa ospital, hindi na makadalo. Ang masaklap, may mga alaga, hindi maiwanan. Alagang bata, alagang baka, alagang baboy. Unahin na yung pag-aalaga. Tingnan niyo po, pero ang sabi ng ating mahal na Panginoon sa kanyang mga salita, na ito ay masidhing pinangungusap ng kanyang propeta, ng ating mahal na ebangelista. Oras ng gawain, huwag kang magpatempt kahit ano pang mangyayari. Hindi nyo nakikita, maminamahal, yung mga nagpapahalaga na pinagpapala ngayon, ang tataas ng kanilang posisyon, grabe yung negosyo, hanap buhay na pinagpapala, pagdating ng gawain, iniiwanan. Hallelujah! Pumupunta sila dito, nagpupuyat kapag overnight, Sunday dumadalo, Miyerkules, andito sila. Bakit maminamahal? Dahil mismo ang Diyos ang nagsabi. Ipagtuloy ang basa. Ituloy ang basa. Kindly. Dito po sa 62, datapwat sinabi sa kanya ni Jesus, walang taong pagkahawak sa araro at lumilikon sa likod ay karapat-dapat sa kaharian ng Diyos. Hindi ka pala karapat-dapat sa kaharian ng Diyos. Kapag mayroon pang marami tayong alibay, marami tayong ginagawa, kaya nga may namahal. Grabe ang pangungusap ng malapay nun sa atin. Convicted tayo, kayang umiiyak tayo. Kapag naramdaman ang presensya ng malapay noon, pero pagkatapos nung naiwanan na, nakalimutan natin na nangungusap na palang malapay noon. Ang sabi ng banal na kasulatan, ang katawagan ng kanyang propeta para tayo paalalahanin. Kami po'y mga karugtong ng propeta ng Diyos. Kami po, maminamahal, kanila pong binigyan, haleluya, ng pangangasiwa sa inyo. Pakinggan ninyo para huwag kayong mapahamak. Kapag sinabi namin, wag. Pag sinabi namin, hindi. Kapag sinasabi namin, dumito ka, sumunod ka kung gusto mong magmana ng langit at buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin ating Diyos na buhay. Huwag nating pababayaan mo, minamahal, yung ating pong mga natutunan pagkatapos na nating malaman ng lahat. Pagkatapos nating naturuan na po tayo, minamahal, hindi lumalamig ang impyerno. Amen? Hindi lumalamig ang dagat-dagat ng apoy. Kaya nga sabi ng kanyang ministeryo, at sabi ni Minister Will D. James, marami daw tao ngayon, maraming Kristiyano, kasamang Kristiyano. Gusto nilang titingnan ng kanilang future. Gusto niyong tingnan ng future ninyo? Future daw natin? Ang future ng tao nasa sementeryo. Tingnan niyo. Kaya habang may ayos pang kaisipan mo, maayos pang puso mo na naglilingkod ka sa mahal na Panginoon, serve the Lord with fear and trembling. Kinakailan maglingkod ka sa Diyos sa may takot at panginginig. Hallelujah! Ang future mo wala sa mundong ito. Hindi tayo taga rito. Taga-langit tayo. Magmana tayo ng langit at buhay na walang hanggan sa piling ng ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Oh, nakita ninyo ngayon, ang Amerika, ang Canada, ang Korea. Pinatitigil ngayon yung palaro diyan sa sobrang heat wave. Grabe, hindi na mapipigilan. Wala nang magagawa ang sinsya. Kahit anong tanim, kahit ano pang gagawin, andito na tayo. Masusunog na ang mundo. Nasa banal na kasulatan, mamahalin mo ang mundo kaysa iyong kaligtasan. Sa mga pinangangaral sa iyo na gusto ng ating malapit magmana ka ng langit at buhay na walang hanggan. Pues, huwag kang makinig. Pero kung gusto mong magmana ng langit, mismo ang Biblia ang nagsasabi. Sinabi ng 2 Peter chapter 3, verse 10 up to 15. Hallelujah! Ang mundong ito, maminamahal, sa ayaw mo at magusto, sa gusto. Okay, malakas ang ulan ngayon dahil nandito tayo at binabagyo tayo. Pero ilang linggo na lang ngayon, ilang buwan na lang, makikita ninyo gaano katigang kung anong heatwave na naranasan ng Korea, anong naranasan ng Canada, ng Amerika. Grabe na, hindi na makukumpuni yung terribling wildfire. Ganyan kainit. Dahil ang mundong ito'y magiging impyerno, sabi mismo ng banal na kasulatan. Basa, kindly, praise the Lord.
Amen. Dito po sa aklat ng ikalawang Pedro, ang kabanatay 3, ang talatay 3 hanggang 15. No, Kabanatang 3, talatang 10 hanggang 15. Amen. Sa ikalawang Pedro po, ang kabanatay 3, ang talatay 10 hanggang 15. Datapwat darating ang araw ng Panginoon na gaya ng magnanakaw, na ang sangkalangitan sa araw na iyan ay mapaparam na kasabay ng malaking ugong, at ang mga bagay sa langit ay mapupugnaw sa matinding init, at ang lupa at ang mga gawang nasa lupa ay pawang masusunog. Yamang ang lahat ng mga bagay na ito ay mapupugnaw ng ganito. Ano ngang anyo ng mga pagkatao ang nararapat sa inyo sa banal na pamumuhay at pagkamaawain, na ating hinihintay at pinakanasa ang pagdating ng kaarawan ng Diyos, na dahil dito'y ang sangkalangitan na nagdiningas ay mapupugnaw, at ang mga bagay sa langit ay matutunaw sa matinding init. Ngunit ayon sa kanyang pangako ay naghihintay tayo ng bagong langit at ng bagong lupa na tinatahanan ng katuwiran. Kaya nga, mga minamahal, yamang kayo'y nagsisipaghintay ng mga bagay na ito, ay pagsikapan ninyong masumpungan kayo sa kapayapaan, sa walang dungis at walang kapintasan sa paningin niya. At inyong ariin na ang pagpapahinuhod ng ating Panginoon ay pagliligtas, na gaya rin naman ni Pablo, na ating minamahal na kapatid, na ayon sa karunungang ibinigay sa kanya, ay sinulatan kayo. Amen. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Sabi, marami nagsasabi sa atin, matagal na yung sinabing magbabalik ang mahal na Panginoon. Bakit hindi pa nagbabalik? Ang sabi po ng huling talata, sinabi, ang inyong ariin na ang pagpapahinuhod ng ating Panginoon ay pagliligtas. Ayaw ba natin maligtas ang ating mga loved ones? Na ngayon, tumalikod na, wala na rito, umaayaw na. Pag nakikita nila ngayon, maminamahal, grabe ng init, maalala nila ang mga pangangaral na ito. Amen? May isip nila, sinabi na yan ng aming mahal na pastor. Sinabi na yan ng mga ngaral. Inaaralan na kami. Babalik sila sa ayaw nila at sa gusto, dahil ayaw nilang ibulid sa dagat-dagatang apoy. Kaya lahat maminamahal ang sinabi ng ating mahal at kagalang-galang na Ebangelista Wilde Estrada Almeda, nagkaroon na ng katuparan. Unti-unti na po maminamahal na nangyayari. Kaya kapag ikay na sawata, ikaw ay napagsabihan, kapag ikaw ay naituwid, magpasalamat ka sa mahal na Panginoon dahil mahal na mahal ka ng ating mahal na Panginoon. Huwag kang magtampo. Amen. Magtampo ka. Ang sabi nga ng mahal na pastor, am I therefore your enemy because I tell you the truth? Sabi ni Apostle Paul. Ako ba'y iyong kaaway? Nagsabi ako ng katotohanan? Amen. Ayaw natin maminamahal na ang ating mga kapatid, nakita mo, patalo na sa bangin. Sagipin po natin ito. Di po ba? Ayaw natin maminamahal na sila'y mapapahamak. Kaya tinutuwid natin. Sinasabihan natin. Sabi, bakit hindi tayo magpapatuwid? Sino ba naman tayo perpekto? Wala pang perpekto. Lahat ay piniperpekto pa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya nga, ang pangungusap ng ating mahal na Panginoon sa ating mahal na Ebangelista, sumuwata ka. Ituwid mo, magturo ka. Amen? Sagipin mo ang mga nandun na sa kumunoy ng kasalanan, nandun na sa kumunoy ng mga problema. Praise the Lord! Everybody shout, praise the Lord! Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Nung dumating si Kristo sa ating buhay, ginamit ang ating mahal na Ebangelista. Hallelujah! Ang kagalang-galang na pastor, maminamahal, nung ginamit sa atin, nung magkrusada, tingnan niyo yung mga krusada. 1987, nagpalipad siya, communism is satanism. Ang bigat noon, sabi niya, ang turong komunismo, yan ay masama. Ang komunista, kailangan ng turo galing sa Diyos para ang komunista magbago. Kaya nagpalipad siya, communism is satanism. Dahil yung communism, yan ay turo. Turo ng nagpapahiwatig na walang Diyos. Turo may naman ni Karl Marx, turo ni Lenin, turo may naman ni Mao Zedong na walang Diyos, puro mga kapitalista lamang. Nung ipinangaral ng ating mahal na Ebangelista, nang ipinangaral ang ministeryong ito, ang kabutihan ng Diyos na may Kristo na napako sa krus
alang-alang sa ating mga kasalanan, alang-alang sa ating mga karamdaman, alang-alang sa ating mga problema. Nung lumapit tayo sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, tinanggap natin si Kristo na ating tagapagligtas, Diyos at Hari ng ating buhay. Nagpabautismo tayo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Nagulat tayo, mga minamahal. Tumahimik ang communism. Sa buong mundo, bumagsak. Pati ang Russia, bumagsak. Ang China, tumahimik. Yun mga minamahal naman nagtuturo na talagang sabi ng ating mga ebangelista noong 1987, lahat ng mga komunista, lahat ng mga NPA pumunta dito sa Luneta. Inimbitahan ko, mangaral ako, pangaralan ko kayo, lahat ng mga may problema, mga suliranin, naalala ninyo mga minamahal. Sabi niya, dahil mayroong drought nung siya'y nanghamon ng lahat ng mga reliyon sa buong mundo, pati ang kinagistan nating reliyon. Punta kayo sa Luneta, magpaulan ako. Walang pumunta, walang tumangkap sa hamon. Pero ang mga minamahal natin, iniibig ng mga komunista, ang dami pala nila doon, bumaba. Mayroon pang may karamdamang cancer yata, galing sa Quezon. Nung sila'y nakapakinig, mga minamahal, kitang-kita dahil that time, si Major Nagit ay nagiging panauhin din natin. Hallelujah, ang sabi niya, kapag hindi nangyayari na umulan, itong aking 45, lahat ng bala nito, diyan ko ilalagay sa katawan mo. Habang nangangaral ang ating mahal ebangelista, hallelujah, grabing init. That time, minamahal, mga choir member pa kami, kumakanta kami. Nagulat kami, bigla na lamang nag-ipon ng napakalaking, hallelujah, clouds doon sa Luneta. Hallelujah. Nung umawit na kami, minamahal, tumayo ang ating mahal ebangelista, biglang nagdilim. Ang sabi natin, mga ebangelista, dito ninyo malalaman ng aking Diyos ay makapangyarihang Diyos, totoong Diyos. Hallelujah! Siya'y nanalangin, maminamahal. Hallelujah! Habang siya'y nanalangin, umaawit kami. Bumagsak ang tiribing lakas ng ulan. Pinaulanan kami, maitin, maminamahal. Hallelujah! Lahat ng mga komunista na nandoon, pati yung kumandir, nagbigay ng hudyat, atras kayo. Itago niyo yung mga armas. Mismo siya tumanggap sa ating mahal na Panginoon, nagpaabot. Hallelujah, sa ating beloved ordained preacher, Hermie Limpin. Ang sabi niya, salamat, pakisabi kay mahal na ebangelista, ang aking karamdaman ay pinagaling ng Diyos ninyo. Totoo ang ipinangaral ng inyong ebangelista. Totoo ang inyong pastor. Ngayon, maminamahal, mag-alinlangan ka? Mag-alinlangan tayo? Walang pag-aalinlangan. Sa totoo lang, maminamahal, wala na tayong ibang mapupuntahan pa. Wala nang ibang gawain ng mga pagsasabing nasa buong katotohanan, kundi itong gawain, itong iglesyang ito na iyong kinalalagyan. Kaya pag sinita ka, hindi masamang umibig eh. Hindi masamang gawin nating inspirasyon. Amen. Kaysa talikuran mo yung paglilingkod sa mahal na Panginoon. Hindi masamang yumaman. Dahil yung ating mga kapatid, ang sabi nila, ang sekreto, magbigay ka na may katapatan. Hindi masamang magtrabaho. Pero pagdating ng gawain, tuwing Miyerkules, andito ka. Overnight magdamag. Yun ang ginagawang mga pinagpala ng mga Kristiyano ngayon. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Di ka natatakot? Huling talata. Dito po sa aklat ng Revelation chapter 16, verse 9, talon sa 15 at 20. Ayaw nito sa gusto. Sabi ng ating binasang talata kanina, 2 Peter chapter 3 verse 10 up to 15, itong mundo ay magiging lake of fire, magiging impyerno ito. Kaya makinig kayo. Sinabi dito sa mga talatang ito, maminamahal. Hallelujah. Ang nangasunog ng mga tao na sa matinding init at sila'y namumusong sa pangalan ng Diyos na may kapangyarihan sa mga salot na ito at hindi sila nangagsisisi upang sila'y luwalatin. Siya'y luwalatin. Sa 15, narito ako, pumaparito, gaya ng magnanakaw, mapalad siyang nagpupuyat at nag-iingat sa kanyang mga damit na baka siya'y lumakad na hubad at makita nila ang kanilang kahihiyan. At sa 20, ang sabi diyan, maminamahal, at tumakas ang bawat pulo at ang mga bundok at hindi nangasumpungan. Ang sabi ng mahal ebangelista, ito ang ating binabantayan. Magkaroon ng lindol.
more than intensity 50. Mapatag ang buong mundo. Grabe, hindi lamang magiging lake of fire, mapatag sa sobrang lakas. Ganun ang mangyayari sa mundong ating kinalalagyan. Pero mangyayari ito, aalis muna ang mga anak ng Diyos. Kukunin muna ang mga anak ng Diyos na mga masunurin, nakikinig, nagpapahalaga sa kanilang mga kaligtasan. Hindi tayo pababayaan o pahamak dito sa mga nangyayaring ito. Ito'y ating ipinangangaral sa mga kapatiran natin, sa mga nanonood sa Facebook at YouTube, para sila'y mabigyan ng babala, para sila'y mapagsabihan, mga nanlalamig ng lulupaypay, para sila'y makapanumbalik na sa paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Hindi sila magpabaya, may alam na sila sa katotohanan, may alam na sila sa salita ng Diyos. Amen. Amen. Ulitin natin yung 15. Makinig kayo maminamahal. Ang sabi ng 15, narito ako'y pumarito, gaya ng magnanakaw. Magbabalik ang mahal na Panginoon. Maring gabi, overnight prayer. Kaya mag-overnight kayo. Pag hindi kayo mag-overnight, hindi niyo marinig ang trumpeta pag tumunog yan. Hindi niyo maririnig. Dahil yung nag-overnight lang ang makapakinig. Ang sabi dito, at nag-iingat sa kanilang mga damit. Nag-iingat sa kanilang mga damit. Ang ibig sabihin, nag-iingat sa kanilang mga sarili. Ayaw nila itong pahawaan ng mga makasanlibutan. Awiting makasanlibutan, amen. Practice sa makasanlibutan, amen. Gawaing makasanlibutan, amen. Kaya sabi kanina, sa 12 ng Roma, mag-iba kayo ng pag-iisip, amen. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Hallelujah! Tayo po'y pinupuro, pinaalalahanan dahil sinabi rito, hallelujah, na baka sila'y lumakad na hubad at makita nila ang kanilang kaihiyan. Anong gusto natin? Inilatag na sa atin ang lahat ng daan na matuwid, tama na daan para tayo, minamahal, ay makasumpong nito. May pagkakakipot ng daan ito. Dahil mamuhay ka ng may kabanalan, dumalo ka ng 3 beses sa isang linggo. Amen. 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 Magbigay ka ng may katapatan. Ika'y magdala ng mga bunga mo, bunga ng iyong paglilingkod sa mahal na Panginoon. Bunga ng mga kaluluwa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Hallelujah. At ikaw ay mapagbantay na. Paano mo bantayan ang iyong sarili? Anong tinuturo namin dito? Ang ginagawa ng ating mahal na ebanghelista, pagising sa umaga, lumuluhod, nananalangin. Habang may lakas, habang may buhay, manalangin. Manalangin, magpuri, mag-ayuno, magkaisa. Yan lang ating ginagawa para i-preserve ang ating mga sarili. Anumang oras, tutunog ang trumpeta, may katiyakan ang iyong kaligtasan. May katiyakan ka, sasalubong tayo sa ating mahal na Panginoon para magmana na ng langit at buhay na walang hanggan. Yun lang naman ang ating ginagawa. Mulat sa pool hanggang ngayon. Pero epektibo. Amen? Amen? Dati-rati wala namang tuturo sa atin ng ganyan. Walang pakialam sa atin ng reliyon. Walang pakialam sa atin ang ating mga kinagistang, kinalalagyang mga denomination. Pero nung nandito na tayo sa tunay na iglesia, sa gawain ng mahal na Panginoon, pinakialaman na tayo, tinuturuan na tayo ng tama. Kung tayo po'y makulit, hindi tayo sumusunod, mas makulit ang salita ng Diyos. Mas makulit ang mga mangangaral. Lagi kaming nangangaral. Lagi namin kayong pinaalalahanan dahil mahal na mahal namin kayo. Ayaw namin na kayo'y mapariwara. Ayaw namin kayo halilay mapapahamak. Gusto natin lahat ay magmana ng langit para tayo po'y sasalubong sa ating mahal na Panginoon. Kaya yung pangungusap ng ating mahal na Panginoon sa ating mahal na evangelista, mark it. Lagi yan ilagay sa ating isip, sa ating puso. Lahat ng mga sitas na yan. 2 Timothy chapter 4, verse 1 up to 5. Acts chapter 3, verse 22 and 23. Kapag hindi ka nakikinig sa propeta na yan, sa propeta ng Diyos, mapapahamak ka. Ikaw mismo hindi sumusunod. Kaya kung gusto natin maminamahal, firm, tiyak tayo sa ating mga buhay, matuto tayong sumunod. Magpasakop. Gawin ang gusto at tama. Dahil hindi tayo maminamahal, hallelujah, nagsasayang dito ng oras.
Kaya nga, maminamahal, kahit ano pang tawag sa inyo, lahat ng mga umuusig sa inyo, huwag kayong makinig sa kanila. Pakinggan ninyo ang sinabi ng propeta ng Diyos. Pakinggan ninyo ang sinasabi ng mga mangangaral. Dahil mahal kayo ng mga mangangaral. Mahal na mahal kayo ng ating mahal na evangelista. Ayaw na tayo mapahamak. Praise the Lord. Hallelujah. Awitan natin ating mahal na Panginoon. Above all powers, above all kings, above all nature, and all created things, above all wisdom, and all the ways of man. You were here before the world began. Above all kingdoms, above all thrones, above all wonders the world has ever known, above all wealth and treasures of the earth, there's no way to measure what you run. Crucified, left behind the stone, you lived to die, rejected and alone, like the rose, trampled on the ground. You took the throne, and honor me above. Oh, crucified. Maminamahal, hallelujah, hallelujah. Tayo ang dahilan kung bakit ang ating Diyos, hallelujah, ay gumawa ng kaparaanan para tayo matubos sa ating mga kasalanan. Wala na tayong pag-asa sa mundo. Ngunit ang habag ng Diyos, hinubad ang kanyang pagka-Diyos, bumaba na kanyang sanggol doon sa pasabsaban upang tayo'y makatubos ang ating mga kasalanan, maminamahal. Hallelujah! Ang dahilan kung bakit nagpapakot si Jesus doon sa krus ng Kalbaryo. Hallelujah! Hallelujah! You took the fall and thought of me above all. Purihin natin man ang Panginoon Jesus, maminamahal. Mayroon pa ba kayong agam-agam? Iniisip ang ating mga evangelista ay siguristang tao, maminamahal. Ang sabi niya, kung hindi man totoo ang langit, kung hindi man totoo ang impyerno, basta ako, ang sabi niya, totoo at hindi, maglilingkod ako sa Diyos. Dahil alam ko, totoong may langit at totoong may impyerno. Sabi nating mga evangelista, sino nagpagaling sa aking karamdaman na insomnia? Sino nagpagaling sa ating mga karamdaman? Ang ating Diyos na pinakilala ng kanyang propeta, ng mga mangangaral. Wala na tayong pag-asa. Punong-puno tayo ng mga problema. Halos hindi tayo makakain. Halos wala na tayong masusulingan. Pero dumating si Kristo sa ating buhay. Kinabagan tayo na magkrusada, ang Jesus Miracle Crusade. Mapakinggan natin sa radio, television, ating mga anniversaries, hallelujah. Kumilos ang Panginoon na mangusap sa atin. Kaya, ano pa bang ating hahanapin? Sa ating pag-aantay, maminamahal, nililinis tayo palagi ng ating mahal na Panginoon. Lilinisin tayo hanggang magiging puro. Nasasaktan ka sa salita lang? Alalahanin natin, ang totoong Kristiyano ay patay na
Sa harapan ng Diyos, nabubuhay na lamang siya dahil si Kristo ang nagbibigay sa kanya ng buhay. Kaya dapat, maminamahal, sa mga sandaling ito, lubos mong naunawaan ang kanyang mga pangungusap, ang kanyang mga salita. Hindi biro ay tapon sa dagat-dagatang apoy. Hindi biro mo minamahal at ay mapahamak. Kung iniibig mo yung kaligtasan, manatili ka, kumapit ka, magpatuloy ka, manatili ka. Ipagtrabaho mo ang iyong kaligtasan, may takot at panginginig. Hallelujah, dahil si Kristo ang napako sa krus ng Kalbaryo. Si Kristo ang tumubos sa iyo. Kinabagan ka lang, kinabagan lang tayo. Crucified, led behind the storm, you live to die, rejected and alone, like a rose trampled on the ground. You took the fall and thought of me above all. You were crucified, led behind the storm. Alam niyo ba, maminamahal, na ating mga kasalanan, hallelujah, ang nagpapapago sa ating mga Panginoon sa krus ng Kalbaryo. Pero siya rin ang tumubos. Hallelujah, nagpatawad sa iyo, nagpatawad sa atin. Kinakamtan natin ang kagalingan sa ating mga karamdaman. Bilang ganti, maminamahal, isuko natin ang ating mga sarili sa ating mahal na Panginoon. Siya na ngayon ang masusunod sa ating buhay. Kahit anong mangyari. Dahil kung panatiliin ninyo sa inyong mga sarili kayong masusunod, sinabi ng Biblia, there is a way which seemeth right unto a man, but the end thereof are the ways of death. Kung ipagpapatuloy ang pagkakasala, may kabayaran ng kasalanan, kamatayan, karamdaman. Ngunit kung manatili ka kay Kristo, bibigyan ka niya ng kanyang pangako. Hindi na natin darasin ang terribleng kahirapan. Mari naghirap ka ngayon sa karamdaman mo, problema, suliranin, kawalan sa buhay. Minsan sala sa pagkain. Pero maminamahal ang ating Diyos, nagmamahal sa atin. Hindi tayo napababayaan. Gusto niya tayo magmala ng langit at buhay na walang hanggan. Iyon ang naging dahilan kung bakit ang kanyang pastor, ang kanyang propeta, ang kanyang evangelista, ang kanyang guro, ang kanyang propeta ay talagang nangaral ang tao sa puso. Itong pangangaral na ito ay panatiliin ninyo sa inyong mga puso sa mga isipan. Pagbungahin ninyo, pagyamanin ninyo. Alam ko, tayo rin ang sasabihan ng ating manapayon, pumasok kayo sa akin, kayong mga anak ko na nagpapahalaga, manahin na ninyo ang aking inihandang langit at buhay na walang hanggan pagdating ng araw. Malapit na malapit na. Huwag ninyong sayangin. Kayong mga beloved visitors namin, pinagpala kayong lubos. Makahabol pa kayo. Makakasama namin kayo sa aming paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Yung ating inimbitahan kanina na mga bisita, inyong atin pong bati. Gusto ninyong magmana kayo ng langit at buhay na walang hanggan. Hindi po lahat ng tao ay anak ng Diyos. Sinabi ng Juan 1:12, yaw lamang kumikilala kay Kristo ang binigyan ng karapatan para magiging tunay na anak ng Diyos. Sa pamamagitan ng pagsisisi, 1 Juan 1:9, repent. Magsisi ka at ikay lisanin ang kasalanan sa oras na ikaw, minamahal ko, hallelujah,
ay tumanggap sa ating mahal na Panginoon isang tiyak na bagay. Hallelujah. Makamtan ninyo ang pangako ng ating Diyos. There are 4 requirements of the gospel: faith, repentance, baptism in the name of Jesus, at baptism in the Holy Ghost. Kapag natanggap mo itong 4 na reglamentong ito, isang tiyak na bagay, kandidato ka na sa langit, magmana ng buhay na walang hanggan. Aming mga beloved webcast viewers, sinabi po ng Hebrew 11:1 at 6, ang taong walang pananampalataya, hindi kalugod-lugod sa paningin ng Diyos. Ang pananampalataya ay kapanatagan ng mga bagay na hindi mo nakikita, ngunit inyong pinaniwalaan. Na ang mga may cancer, gagaling ang cancer. Ang mga lumpo, lalakad, ang mga bulag makakakita. Kapag gawin mo ang kalooban ng mahal na Panginoon, isang tiyak na bagay, bababa ang presensya ng Diyos. Pag ikaw ay mabautismuhan sa tubig sa pangalan ni Jesus, yung 3 na yan ang iyong gagawin. Ang pangalawa ay yung bautismo. Kinakailangan bautismo ka sa tubig. Sabi ng isang pari sa Biblia, sa John chapter 3 verse 3 up to 7, si Nicodemo, anong gagawin ko para ako'y magmana ng langit? Ang sabi naman na pa yun, magpabautismo kayo sa tubig sa pangalan ni Jesucristo para kayo magkaroon ng kaligtasan. Nung ginawa ng pari, maminamahal, pabautismo siya. Kaya nagkaroon siya ng langit. Nagkaroon siya ng, hallelujah, pangako ng Diyos. Buhay na walang hanggan sa piling ng ating mahal na Panginoon. Kaya kung gagawin mo rin ito, maminamahal, isang tiyak na bagay, kayo po ay maging mapabilang sa iglesia ng Diyos sa totoong pamilya ng ating mahal na Panginoon. At pag tumanggap na kayo sa ating mahal na Panginoon, sinabi ng Roma 8:16-17, ikaw na tagapagmana ng langit at buhay na walang hanggan. Kaya itaas ang inyong kanang kamay, itaas 2 kamay, sumunod kayo sa panalangin, ipikit ang inyong mga mata. Ang panalangin ay pakipag-usap sa ating mahal na Panginoon. Sa Espiritu, kailangan siyang sambay sa Espiritu at katotohanan. Sabihin ninyo, aming beloved webcast viewers, diyan sa YouTube at Facebook, itaas ang 2 kamay, ipikit ang inyong mga mata, sumunod kayo sa panalangin na aking sambitin. Sabihin niyo, mahal na Panginoong Jesus, salamat sa Ebanghelyo ng kaligtasan. At sa mga oras na ito, binuksan mo ang aking puso, aking isip, at pangunawa sa kahalagahan ng Ebanghelyo. Narito ako, isang makasalanan, nagsisisi sa lahat na nagawa kong mga pagkakamali at pagkakasala, buhat mo ako'y magkaisip. Sa hapong ito, tinatanggap kita, aking sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Mahal na Panginoon Jesus, baguhin niyo po ako. Gawin pong tunay na Kristiyano sa gawat katotohanan. Sampo na aking mamahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, aking hiliyang lahat. Opo, dakilat mapagpala namin Diyos sa namin sa langit. Sa pangkalahatang panalangin, aming dearly beloved Pastor Wildy Estrada Almeda. Narito po mga kaluluwang nagsilapit sa iyo sa harapan. Aming live webcast viewers sa YouTube at Facebook. Kabagan mo sila, mahal na Panginoon, mga sincero na tumanggap sa iyo. Patawarin mo sila sa kanyang makasalanan. Pumasok ka sa kanilang mga puso. Linisin mo ito ng iyong banal na dugo, sa krus ng Kalbaryo. Isulat mo ang kanilang mga pangalan sa aklat ng buhay diyan sa kalangitan. Gawin silang tunay na Kristiyano sa gawat katotohanan. Mula ngayon, makapiling na namin sila hanggang sa iyong pagbabalik. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus. Lahat magsabing Amen. Purihin ang ating mahal na Jesus, maminamahal sa hapong ito, sa inyong mga pangailangan. Atin pong ipaabot sa ating malapay na inyong mga pangailangan. Diyan na lamang po kayo habang tayo po'y manalangin sa ating mga pangailangan. Sinabi ng Biblia, let your supplication be made known unto God. Iparating daw ninyo ang inyong mga pangailangan sa ating mga Panginoon at siya'y handang makinig. Banggitin ninyo yung kagalingan ng inyong karamdaman, ang inyong kabuhayan na ito po ay pagyamanin ng mga Panginoon, mga pagbubukid, hallelujah, mga pangangamuan, mga negosyo, hallelujah, mga trabaho, hallelujah, mga hanap buhay, anuman ito. At may mga karamdaman kayo, banggitin ang karamdaman. Halimbawa, cancer, tuberculosis, sa puso, high blood, diabetes, lahat ng uri ng mga karamdaman, banggitin niyo sa pangalan ni Jesus. Upo, mahal na Panginoon, hallelujah, sa pagkalahatang panalangin namin, dearly beloved Pastor, narito kami, yung mga anak, nagsusumamo, nagpapakumbaba, hallelujah, humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawang mga pagkakamali, mga pagkakasala. Linisin mo kami, hugasan mo kami, sabi mga karumihan, yung banal na dugo na wagos sa krus sa Kalbaryo.
at anumang makaramdaman mayroon ng minamahal mga kapatid, hallelujah, problema, suliranin, ipagkaloob mo ang katugunan nito sa makapangyang pangalan ni Jesus. Demons of cancer, tuberculosis, sa kapuso, high blood diabetes, hallelujah, hallelujah, asthma, hallelujah, rheuma, hallelujah, skin disease, hallelujah, sa pangalan ni Jesus, lahat ng uri ng hallelujah, kahirapan, hallelujah, mga problema, mga suliranin, mga bisyo, pag-inom ng alak, hallelujah, pag-gamit ng mga ipinagbabawal na gamot, hallelujah, ubos, sipon, lagnat, COVID-19, cast out, cast out, cast out, hallelujah, in the mighty name of Jesus, lahat ng uri na makaramdaman di mo ng kahirapan, cast out in Jesus, pagkabak na pagkatumboy, cast out, complete healing and deliverance every right now, in the mighty name of Jesus. I'm healed right now, in Jesus' name. We're healed right now. Be revived in Jesus' name. Praises begun in Jesus' name. Amen and amen. See, hallelujah, praise the Lord. Iwagayway ang inyong mga kamay, mga minamahal. Huwag tayong maging tamad. Iwagayway ang inyong mga kamay. Pumalakpak tayo na malakas sa ating mahal na Panginoon. See, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Purihin natin mahal na Panginoon. Jump 3 times, shout, hallelujah, praise the Lord. I-claim ninyo, tanggapin na ang katugunan ay madalangin. In Jesus' name, sabay-sabay tayo maminamahal. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin ating mahal na Panginoon. Say thank you so much, my dear Jesus. Thank you so much. Thank you so much, my dear Jesus. Praise the Lord, praise the Lord. Glory to His loving God. God bless you po, minamahal. God bless you po sa ating mga beloved visitors. We love you so much, but our dear Jesus loves you more and more abundantly. Ating pong beloved elder brother Alvin, para po sa atin pong Holy Supper. Tayo po ipangunahan mo ng praise God. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved ordained preacher, Brother Buboy. Habang ipinamimigay po, pinamamahagi ang katas ng ubas at ang tinapay, tayo po umawit sa ating pagbilang mamahagi. Bakit ganun na lamang ang pagsisikap ko? Ikaw, Jesus, ay mapaglingkuran. Hindi nila maunawaan ang bigaya ko na tama sa pagsisikap ko. Kalugdan mo ang aking ginagawa. Sa kanila isinaisip ko ang dakila pag-ibig mo, na bagaman ikaw ay Diyos, pinili mo maging tao. Walang katulad na pagdurusa ang naranasan mo, na dahil sa kasalanan ng bawat tao sa mundo. Ipangilang ng mga lagaya, buong na tinanggap mo. Sa bawat sugat mo'y dumami ang tanong ko. Inibat, pinalimuran at tinuraan ang iyong mukha. Ikaw mo lahat ng dusa na napagal para sa aking sana. Bakit gano'n na lamang ang pagsisikap ko? Ikaw, Jesus, ay mapaglingkuran. Hindi nila maunawaan ang bigaya ko na darama sa pagsisikap ko. Kalugdan mo ang aking ginagawa. Sa kanila isinaisip ko ang dakilang pag-ibig mo, na bagaman ikaw ay Diyos, pinili mo maging tao.
walang kadulang na pagdurusa ang naranasan ko. Dahil sa kasalanan ng bawat tao sa mundo, hindi mabilang yung mga latayan buong ang tinanggap mo. Sa bawat sulat mo'y tumagi ang banal mong dugo. Nilibang, tinalipon at tinuraan ang iyong buhay. Hinggan mo lahat ng dusa na dapat ay para sa akin sana. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na faith. Sinasabi na aklat ng Hebreo, mga minamahal, sa Kabanatay 12, talatay 12. Namasdan natin si Jesus na gumawa at sumakdal ng ating pananampalataya, na siya dahil sa kagalakang inilagay sa harapan niya ay nagtiis ng krus, na niwalang bahala ang kahiyan at umupo sa kanan ng luklukan ng Diyos. Ating laging aalalahanin, mga minamahal, ang dakilang pag-ibig ng ating dakilang Diyos, ang kanyang dakilang sakripisyo, mga minamahal, kung bakit ang ating dakilang Diyos nabayubay sa krus. Ano ang dahilan, mga minamahal? Dahil sa pag-ibig niya sa bawat isa sa atin, na tayong mga makasalanan, na bagamat makasalanan, mga minamahal, ay inibig pa rin ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Ang ating pong pinakamamahal na Panginoon, iniwanan ng kanyang trono. Pinasabi ng aklat ng Pilipos 2:1-8, na siya bagamat nasaan yung Diyos ay hindi niya inaring isang bagay na nararapat panangnan ng pagkapantay niya sa Diyos. Kundi higbagkos hinubad niya ito at nagkanyong alipin na nakitulad sa mga tao. At palibhas ay nasumpungan sa anyong tao, siya'y nagpakababa sa kanyang sarili na nagmasururin hanggang sa kamatayan, sa kamatayan sa krus. Grabing pag-ibig ang ibinigay, pinagkaloob ng ating dakilang Diyos. Iniwanan ang kanyang pagtrono sa kalangitan. Hinubad niya ang kanyang pagka-Diyos, mga minamahal. Siya'y nag-anyong tao upang tayo mapaglingkuran ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Aklat ng 2 Korinto 8:9, sapagkat nalalaman ninyo ang biyaya ng ating Panginoong Jesucristo, na bagaman siya'y mayaman, gayon may nagpakadukha dahil sa inyo, upang sa pamamagitan ng kanyang karukaan ay magsiyaman kayo. Aklat ng Isaiah 53:4-5, tunay na kanyang dinala ang ating mga karamdaman at dinala ang ating mga kapanglawan. Gayon may ating ipinalagay siya na hinampas, sinaktan ng Diyos at dinalamhati. Ngunit siya'y nasugatan dahil sa ating mga pagsalangsa. Siya'y nabugbog dahil sa ating mga kasamaan. Ang parusa ng tungkol sa ating kapayapan ay nasa Kanya. At sa pamamagitan ng Kanyang mga latay ay nagsigaling tayo. Noon tayo may mga karamdaman, mga minamahal. Dahil sa pag-ibig ng Diyos, inakulhan ng malapay noon, tayo gumaling sa ating mga karamdaman. Dati-rati wala tayong pag-asa sa buhay. Gusto na nating magpatiwakal. Gusto na nating tapusin ang ating buhay. Dahil sa pagmamahal ng Diyos, ibinigay niya ang kanyang buhay. Nagpapako sa krus. Ibinigay ang kanyang buhay upang ikaw at ako magbana ng buhay na walang hanggan. Aklat ng unang Korinto, Kabanatay 11, talatay 27-29. Kaya't ang sino mang kumain ng tinapay o uminom sa saro ng Panginoon na di nararapat ay magkakasala sa katawan at dugo ng Panginoon. Tatapwat siya sa atin ng tao ang kanyang sarili at saka kumain ng tinapay at uminom sa saro. Sapagkat ang kumakain at umiinom ay kumakain at umiinom ng hatol sa kanyang sarili, kung hindi niya kinikilala ang katawan ng Panginoon.
sa ating pong mga minamahal na mga bisita, kung hindi pa tayo nakapag-desisyon na magpabautismo after ng gawain, hindi pa po tayo pwedeng sumalo sa banal na hapunan. Subalit kung tayo nakapag-desisyon na makapag-bautismo sa tubig sa pangalan natin po pinakamamalapang Jesus, pwede na po tayo sumalo. Sa ating po mga minamahal mga kapatid, sa atin po natin ang ating mga sarili. Tayo may karapat-dapat sumalo sa banal na hapunan ng ating dakilang Diyos. Kung meron tayong mga nagawang pagkakasala, sa mga oras na di natin nababantay ang ating mga sarili, magsisi tayo mga minamahal. Magpakumbaba tayo sa harapan ng ating dakilang Diyos. Sapagkat ang ating po pinakamamalapang Jesus ay sakana sa kabangan, banayan sa pagkagalit. Iniibig tayo ng ating dakilang Diyos. Humingi tayo ng tawad. Kung meron tayong kagalit sa mga oras na ito, lapitan natin ang ating kapatid na ito. At tayo po, mga minamahal, ay makipag-ayos sa ating kapatid. Sapagkat sagrado, mga minamahal, ang ating isasagawa sa mga oras na ito. At bago po tayo magtuloy-tuloy sa ating pong banal na hapunan, tayo mga minamahal ay magkaisang manalangin sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa unang dalangin ng aming pong dearly beloved honorable evangelist Pastor Ruel Distrada, kami pong lahat ay muling dumudulog sa trono ng biyaya sa kalangitan. Kami po ay nagpapakumbaba, mahal na Jesus. Nagsisisi sa lahat po ng aming mga pagkukulang, pagkakasala. Patawarin mo po ang bawat isa sa amin, mahal na Jesus. Pumasok ka sa aming mga puso na marumi sa kasalanan. Linisin mo po kami ng iyong banal na dugong magos sa krus ng Kalbaryo. Sa mga Panginoong pangalan ni Jesus. Amen and amen. Dito po sa aklat po ng unang Korinto, hawakan po natin ang tinapay na nagsisimbolo ng katawan ng ating po pinakamama na Panginoon Kristo. At dito po sa aklat po ng unang Korinto, kabanata 11, talata 23 hanggang 24. Sapagkat tinanggap ko sa Panginoon ang ibinibigay ko naman sa inyo, na ang Panginoong Jesus, nang gabing siya'y ipagkanulo ay dumampot ng tinapay. At nang siya'y makapagpasalamat, ay kanyang pinagputol-putol at sinabi, ito'y aking katawan na pinagputol-putol dahil sa inyo. Gawin ninyo ito sa pag-aalaala sa akin. Kanin po natin ng sabay-sabay ang tinapay. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hawakan po natin ang katas ng ubas na nagsisimbolo sa dugo ng ating po pinakamamahal na Panginoon Kristo. At dito po muli sa aklat ng unang Korinto, kabanata 11, talata 25. At gayon din naman, hinawakan ng saro pagkatapos na makahapon na sinasabi, ang sarong ito'y siyang bagong tipan sa aking dugo. Gawin ninyo ito sa tuwing kayo magsisinom sa pag-alaala sa akin. Inumin po natin ang sabay-sabay pagkatas ng buwan mo binabaan. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Pagkrusan Hallelujah, hallelujah. doon sa Maraming salamat po, Jerusalem, Maraming. mga tao ay nagtungo, naghintay, Dakilang pag-ibig. at nang mapalmasdan nila na si Kristo'y hinatulan mamatay, duguan at mayroong laray ang buod niyang katawan, at sa ulo'y may korona
ang pinakamamahal na Jesus. Maraming pong salamat sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay sa kanyang dakilang pag-ibig sa bawat siya sa atin. Amen. At tayo na po mga minamahal, darako na po sa ating pong mga announcement, ating pong pinagkakalabang buong pagkakataon sa ating pong beloved elder, beloved brother Marlon De Vera. Praise the Lord. Amen. God bless po sa ating beloved elder, Brother Alvin Reyes. Palakpakan mo natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Salamat sa mahal na Panginoon, mga minamahal, sa matagumpay na ating pagkantang nating Holy Supper. At bago tayong patuloy, pinapata sa pupuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pagsamba sa ating Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoong po lamang. Praise the Lord. Amen. Palakpakan po natin minsanan pa ang ating mahal na Panginoon na siya po ang karapat-dapat papurihan, sambahin, luwalatiin. Amen. At dobling paggalang at pagbati ng magandang hapon sa ating beloved evangelist, Pastor Wildes Radalmeda. Hindi po natin makalimutang turo ng ating beloved assistant Pastor Lina C. Almeda na lagi po nating inaalala po mga minamahal at pinapahalagahan. Ganon din po sa mga beloved children, sa ating po minamahal na pastoral workers sa dakong ito, sa ating po minamahal na elders, sa ating pong nakasama sa inyo ang po datihan man. Isang magpalang hapon sa ating lahat at syempre sa mga bisita, kayo po ay pinagpala. Welcome na welcome po kayo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. At minsan na palagi namin inuulit yung inyong pagtungo rito. Yan ay hindi disgrasya, kundi yan ay nakaplano na kayo ay tawagin at nais kayong pagpalain ng Panginoon. Praise the Lord. Amen. At sa ating mga minamahal na bisita, tumanggap sa Panginoon kanina, wag po kayong uwi na hindi nyo matanggap ang bautismo sa tubig sa pangalan ng Panginoon. Napakahalaga po niyan. May naka-assign po na magpapaliwanag once na mapagdesisyonan nyo po ang magpautismo. Amen. Subalit sa oras na ito, mga minamahal, ay bago tayo dumako sa ating regular na announcement, mga minamahal, tayo po muna, mga minamahal, ay kukuha ng ating pong monthly blood offering. Amen. Lahat muna ng hindi nag-aalinlangan at laging masaya sa pagkakaloob sa ating monthly blood offering, pumalakpak sa Panginoon, magsabi ng Praise the Lord! Amen. Ano ba ang kaugnayan nito, mga minamahal? Atin lamang itong, kumbaga mga minamahal, ating dapat lamang malaman bakit nga ba after ng ating pagkondak ng ating Holy Supper, ay mahalaga na hindi natin makalimutan yung ating monthly blood offering. Ito ay iba po ito doon sa tithes at sa mga special offering. Ito po ay monthly blood offering po, mga minamahal. Atin munang basahin ang kaugnayang bersikulo dito, mga minamahal, dahil sa totoo lang, nung araw, mga minamahal, na ang Panginoon ay hindi pa nagkatawang tao, nabayubay sa krus ng Kalbaryo, mga minamahal, na hindi dahil sa Panginoon mapatawad ang ating kasalanan. Ang ginagawa ng mga Kristiyano noon, mahirap ang kanilang ginagawa para lang mapatawad yung kanilang kasalanan, mga minamahal. Alam niyo po ba, mga minamahal, na talagang mga malulusog at matataba at piling-pili na mga uri ng hayop yung kanilang dapat na ialay sa Panginoon para mapatawad yung kanilang kasalanan. Atin mo nang basahin dito sa Numbers po, mga minamahal, 28, ang kabanatay 20, ang talatay 11. Ating pong basahin ito, mga minamahal. Sabi rito, at sa mga pasimula ng inyong mga buwan, ay maghandog kayo ng handog na susunugin sa Panginoon. 2 guyang toro at 1 tupang lalaki. 7 korderong lalaki ng unang taon na walang kapintasan. Sabi rin sa 15, mga minamahal, at 1 kambing na lalaki na pinakahandog sa Panginoon dahil sa kasalanan. Ihahandog ito bukod pa sa palaging handog na susunugin at sa inuming handog niyaon. Palapakan muna natin ang ating Panginoon. Sino po minamahal sa atin sa kanilang tahanan ay may mga ganitong uri ng alagang hayop, mga minamahal. Ang toro po, mga minamahal, tupang lalaki, 7 korderong lalaki rin po, mga minamahal, at gayon din ay kambing po, mga minamahal. Kung mababasa nyo ito, mga minamahal, sa nais magsaliksik, actually, nag-jump po tayo, mga minamahal, from verse 11, nag-jump tayo sa 15. Pero kung babasahin nyo yan, may mga iba pa na dapat na ihandog ang mga Kristiyano noon kapag pumapasok
ang unang araw o partikular na linggo ng panibagong buwan. Kaya nga maminamahal yung ating Holy Supper, hindi yan nawawala na ginagawa natin once a month po maminamahal at sa unang linggo ng bagong buwan maminamahal. Alam nyo, sa kabutihan ng Malapanginoon, dahil nakita ng Malapanginoon, hindi yan kayang i-maintain ng tao maminamahal. Yung ganyan, buwan-buwan, magdala ka ng ganong uri ng hayop maminamahal. Napakahirap dahil hindi lahat sa atin may alagang hayop. Amen? Praise the Lord. Sa ngayon, mga minamahal, talagang mamahalin po yung mga yan, mga minamahal. Subalit, nakita ng Malapanginoon para mapatawad ang kasalanan ng tao, hindi niya na kinailangan ang mga ganitong uri ng mga ihandog na hayop, bagkus siya mismo na Diyos na may lalang ng langit, lupa, nagkatawang tao, inihandog niya yung kanyang sarili, siya'y namatay sa krus ng Kalbaryo para ikaw at ako ay mapatawad sa ating mga kasalanan. Amen? Palapakan natin ang ating Malapanginoon, napakabuti Malapanginoon. Kaya, bilang pagpapakita ng ating pasasalamat sa Malapanginoon, narito tayo sa ating monthly blood offering na ating pagkaloob mga minamahal kung saan ito'y nagpapakita ng ating taus-pusong pasasalamat sa ginawang kabutihan at sakripisyo ng Malapanginoon. Dahil kailanman din natin yan magagawa mga minamahal. Mga minamahal, sa isang pamilya, partikular na kapag nalilingkod sa ating Malapanginoon, sa mga magulang po, mga minamahal, halimbawa tayo pong may mga kapatid tayo ditong sila ay magulang sa kanilang tahanan, ang inyo pong ipagkaloob sa Malapanginoon ay 50 pesos po ang isa. Kaya kapag kasama nyo po ang inyong beloved husband o beloved wife, ibig sabihin, tig 50 kayo, yun ay 100 pesos. At kung sakaling kasama nyo na naglilingkod sa Malapanginoon ang inyong mga anak, halimbawa may kasama kayong dalawa, ang bawat isa ay 30 pesos po maminamahal. Kaya kung dalawa yan maminamahal, 30 plus 30, ibig sabihin 60. Kaya kung apat po kayo maminamahal, dalawang magulang, tapos dalawang bata maminamahal, nasa 160 pesos. Yun po yung marapat nating ipagkaloob bilang monthly blood offering po natin. Maminamahal, bilang ito ay nagsisilbi maminamahal na simbolo ng ating taus-pusong pasasalamat sa Malapanginoon. Amen? Na dapat sana, grabe yung ating ihahandog para lang mapatawad ating kasalanan, subalit siya po ang gumawa. Maminamahal, ang tangi lamang nating gawin ay maipakita yung ating pagka-appreciate sa kabutihan ng Malapanginoon, karapat dapat papurihan, sambay ng Malapanginoon. Amen? Ulitin po natin, maminamahal, sa mga magulang po, maminamahal, ay 50 pesos ang isa. Kaya kung dalawa po kayong aming kasama ngayon naglingkod sa Malapanginoon, 100 pesos na po kayong dalawa. At kung ang yung mga anak po maminamahal, ang mga anak ay 30 pesos ang isa po. Kaya computin nyo na po, depende sa bilang ng inyong mga anak. Kaya sa oras na maminamahal, ating ipagkaloob ang ating monthly blood offering na may kagalakan sa ating mga puso. Narito po, ating pong beloved Elder Brother Romy Benitez upang ipanalangin po yung ating pong ipagkaloob ng monthly blood offering. Amen. Amen. Praise the Lord. God bless po. Let us pray, mga minamahal.
Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. God bless po at patuloy kayong pagpalain ng mahal na Panginoon. Yung mga ganyang ipinagkakaloob niyo mga minamahal ay ang mahal na Panginoon nakakaalam ng inyong mga pangailangan. Siya pong magbabalik million times, trillion times, sigit pa sa iyong pangailangan. At tayo po idarako na sa ating regular announcement. Tuloy-tuloy po ang palagawain ng mahal na Panginoon. Huwag na huwag pong kalilimutan. Araw ng Biyerkules, itong darating na Wednesday, ay midweek service ng mahal na Panginoon. May balagawain muli ang mahal na Panginoon sa aming mga minamahal na bisita na gusto ninyong makadalo muli sa gawain ng mahal na Panginoon. Welcome na welcome po kayo, lalo kayong pagpalay ng mahal na Panginoon. Tugunin ang inyong mga dalangin, anumang problema, ang inyong kinakaharap. Kayang-kayang lutasin niya ng mahal na Panginoon. Higit sa lahat yung kapayapaan ng inyong puso't isipan, kaligtasan, buhay na walang gas ng mahal na Panginoon. Dumalo po kayo Miyerkules, mag-start ng 1:00 ng hapon at matatapos po ng 5:00 ng hapon. At sa darating din po na Friday, overnight prayer po yun. Mag-start ng 9:00 ng gabi at matapos ng 6:00 ng umaga na po ng Sabado. At sa darating na linggo, itong darating na linggo, ay general service po ng mahal na Panginoon. Muli, magsama-sama tayo rito, 9:00 ng umaga, matatapos po ng 3:00 ng hapon. Amen? Daluhan po natin, 3 times a week po ang balagawain ng mahal na Panginoon, Miyerkules, Biyernes at Linggo. At gayon din sa Bible study rin po, sa magnais dumalo, sa Bible study ng mahal na Panginoon, diyan sa Barangay Tibag, yung mga kalapit na barangay dito sa Barangay Tibag, San Carlos City, Pangasinan. Daluhan niyo po every Tuesday ang balagawain ng mahal na Panginoon, 2:00 ng hapon hanggang 5:00 ng hapon sa Tamundong Residence po, Idinaraos. Amen? Sabi nga ng mahal na pastor, sa patuloy lamang natin na pagdalo sa gawain ng mahal na Panginoon, ay doon tayo magkakaroon ng regular din na pagpapakain ng ating pagpapakain sa ating mga kaluluwa, yung salita ng mahal na Panginoon, upang tayo rin, sabi ng Biblia, dapat malaman ng tao na hindi lang nabubuhay ang tao sa tinapay, sa pagkain, amen, hindi lang sa ulam na literal, kundi dapat din ang tao mapakain niya ang kanyang kaluluwa sa pamamagitan ng salita ng mahal na Panginoon na pupuri sa mahal na Panginoon. Kaya dumalo po tayo, Miyerkules, Biyernes, Linggo, at sa Bible study rin po, mga minamahal. Sa ating pag-uwi, idaan niyo po yung 5 piso, 10 piso dyan sa inyong likuran, yung maliit na box po dyan, mga minamahal. Maaari niyong ihulog, ang 5 piso, 10 piso. Yung malilikom dyan, gagamitin para tuloy-tuloy po ang gawain ng mahal na Panginoon through TV program po, mga minamahal. Maaari niyo pong ideaan, lubos kayong pagpalain ng mahal na Panginoon. Amen. Huwag natin kalimutan mag-follow up sa ating mga kapatiran na bihira nating makasama malikos ng Panginoon. Huwag natin ipagkait yung time na maghamit po ang social media app po upang masabi sa kanila na namimiss na inarap sila ng mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At paghahayo rin po, maghayo po tayo sa mga kamag-anak natin sa ating pamilya, hindi pa natin nakasama sa pulisyon ng Panginoon, share natin sila. Napakalaga na magkaroon sila ng talagang kaligtasan sa mahal na Panginoon, yung oras nila mahalagang ihalay sa mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At gayon din, mga minamahal sa ating mga katrabaho, kakilala, sa ating mga kamag-aral, i-share po natin ang ibang kaligtasan. Yan po ay paghahayo po ng mga kaluluwa. Amen. At kung may katanungan po kayo po ay dumaranas ng may mga question po kayo, pag-alinlangan, o may gusto kayong linawin sa pagpupuri sa mga Panginoon sa spiritual na aspekto, huwag niyo pong ayaan yan ay hindi kayo malinawan dahil ang kaaway, ang diablo po, gamitin yan para pumasok ang pag-alinlangan. Magkaroon kayo ng doubt sa inyong isip. Kaya lumapit po kayo sa ating mga beloved sisters, lumapit po kayo sa ating po beloved Ate Divine. Sila po yung nasa likuran niyo, mga beloved daughter at beloved ordained preacher. Handa po nila kayong paglingkuran. At sa ating mga beloved brothers, dito naman po sa luran ng ating pong beloved ordained preacher, dito po. Handa po nila kayong paglingkuran, mga minamahal. Napakahalagang bagay. Tayo ay laging, walang anumang pag-alilangan, dumadalo sa gawain ng Panginoon upang maipabot natin ang taos sa pusong pagpupuri, pagsamba sa mahal na Panginoon. Amen? At after ng closing prayer, mga minamahal, may hands po rito. Huwag niyong kalimutan na manalangin na sa inyong kinupuan bago po kayo lumapit rito, mga minamahal. At sa special announcement po natin, mga minamahal, dahil po ngayon ay first Sunday of the month po, mga minamahal, ay magkaroon po tayo ng general meeting sa ating mga ginagamit sa Banalawasan ng Panginoon, from ating beloved pastoral workers, down to beloved elders, choir members, beloved instrumentalists. Amen. At kasama na rin po ating po mga beloved children's choir. Amen. Siyempre, sila po sa edad na
talaga naunawa na po nila yung ating po pag-uusapan. Mahalaga na at hindi silang makasama dahil yung ating pinag-uusapan dito ay spiritually po, lalago po tayong lalago at magabayan tayo sa kung ano pa dapat ang gawin natin para maging maayos matagumpay ang gawain ng Panginoon, ang pag-iibanghel ng kaligtasan. Amen? At kung maaari pong minamahal, wala pong exempted. Amen? Inuulit po natin sa ating mga minamahal na ginagamit sa banal na Panginoon from beloved pastoral workers, elders, choir members, instrumentalists, at sa ating mga beloved children's choir na may edad po talagang sila po ay pwede po na makiisa sa ating pong general meeting po, wala pong exempted. At gayon din po, minamahal, mag-ingat po tayo sa ating pag-uwi. At huwag kalimutan lagi, manalangin, napakalaga manalangin, pag-ingatan tayo ng mahal na Panginoon. Amen? Kahit anong pag-iingat natin, kung yung mga kasalubong natin hindi nag-iingat, maari tayong madamay sa disgrasya po, maminamahal. Praise the Lord. At kung wala na po, okay? Amen. Praise the Lord. Tayo po tumayong lahat, maminamahal. Tayo po ay magkaisa na magpasalamat sa mahal na Panginoon sa ating panapos na panalangin, sa ating closing prayer. Amen. Sa matagumpay pinagpalagawain ng mahal na Panginoon sa buong maghapon na ito. Narito po ating beloved elder, Brother Romy Benitez, upang tayo po ay pangunahan sa ating pong panapos na panalangin. Amen.